Ayun. Okay, hila. Pinsil. Lapis. Hila. Ayan na. 1-0 lapis. Ayan ha. Nadali si lapis. In short, pencil. Okay. Boss. This danger ha. Mapagpalang araw sa ating lahat mga ka-skipper. Kumusta po kayo? At muli dito po tayo sa aking tambayan sa tabi ng dalampasigan. Dito makalanghap tayo ng sariwang hangin, makaalis ng mga depress, stress sa ating katawan, sa ating mga naramdaman. Kaya titingin-tingin tayo sa mga nangangawil dito, sakali makautbura. Okay mga ka-skipper, muli magandang araw. Welcome to my channel, Skipper Official. Ayan mga ka-skipper, marami na sir. Ngayon pa lang. Ganda sana, malinaw no, walang hangin. Yeah. Kinilaw. Anong pamain? Mahipon. Swimming eh. Daming lumot. Dito ka kapon? Wala. Talakitok? Ba? Di bali, basta malaki. Oo. Yun sa kanya eh, sa ulo lang nasabitan, hindi sa bibig eh. Napadaan lang siguro yun. Yun. Okay, hila. Pinsil. Lapis. Hila. Ayan na. 1-0 lapis. Wow! Ayan ha. Dali si lapis. In short pinsil. Okay. Boss.
is danger, ha? Yeah. Tinik yan eh. Yan. Ah. Sabi. Bakit sa ulo ka? Silibig. Ay, nakabula. Sa ulo na ano. Sumabit. Yan na. One down. 1-0. No need cooking, boss. Very chap-chap. No need cooking. Yeah. Yan. Nanonood yung mga natin. Nagbigang mga Koreano. Oh, still alive, ha? Buhay pa nilinisan niya. Big? Small? Batya? Hindi pa lang yung mga nahuhuli nila, mga ka-skipper. Andito yung mga kaibigan nating mga Koreano. Naki-issues rin sa mga mangingisda. Tingnan yung mga nahuli. Ayan, kanya-kanya silang picture. Pero hindi sila kumakain pag maliit. Pag sila nakakahuli ng mga maliit, pinakawalan nila yan. Malaki lang kinukuha nila. Hey! Oh, machili. Problem your mobile? No problem? After you sealing, then you buy another mobile, ha?
포지게라 그러면 나오는 거로. 애자 하나는 맨 나오는 거. 아, 이걸로 묶기로 해갖고. 아, 미선. 이거 완전 똥똥. 야, 우리 또 나가려고 반지가 크구나. Kaya huli niya. 왕소 하다가 산 이코로 배우가 비싸잖아. 그것도 빼야지. 배터리. 그래. Battery. Remove. 트라이. No problem. What am I doing? 이 모바일 나무 사 꽂아서 모바일 나서. 메모리 칩 다 빼. 너는 아 이따 빼라고. 그래야 녹이 안 난다고. 빼라. 됐다. 그랬을까? 돔. 이거 짱각 그 돔이야 돔. 다음 지느러미가 오지. 돔바이. 얘는 전어 아닙니까 전어. 전어처럼 생겼어. 박초물이. 뭐 저거 먹은 거야? 물을 까맣고 미끼요.